Masyado tayong malapit. Malaki. Hi, Josa! Mega love shoutout! Salamat sa patamsak. I love you. Saglit. Di ka busy ah. Wala kasi akong kasama kaya nakalive. Ay. Kasi nga ano, kung saan ka pumupunta, kaya nauhubaran ka. Puro ka kasi pasyal kung saan. Kaya yan, lagi ka nauhubaran. Pa-share ako. Baka ngayon na tayo bumunot ng 250 manalo. Baka wala na akong time eh. 2 250 tsaka isang 500. Share mo na ako, dali. O gusto mo ikaw na lang mananalo. Itamsa ko muna lahat ng ano mo dyan. Hello, kuya. Design for me. Cave na, dali. Para ngayon na mabunot yung 250 na yan. 2 250, tapos, ano, isang 500. Magpalit kaya ako ng t-shirt. Laki-laki ng braso. Sa palagay mo ba? Hi, Bulacan! Mega love shoutout sa'yo. Yan, bibigyan kita ng pa-jacket. Kailangan magtansa kayo sa premiere ko. Kasi doon ako kukuha ng mananalo. Fe, Bangkok, hello, mega love shoutout sa inyo, Bulacan. Ay, si kuya yan siguro, lahat. Hi, good morning. I have some work. See you later. Bye. Hello, thank you so much, Lingala. Hello, Quezon Soon. Mega love shoutout. Yan si Marvelous. Tamsak. Tamsak mo ng lahat yan. Bahala ka dyan. Magpipin ako ng ng premiere ko. Open mo, harang mo. Naka-open na po. Di lang kayo naharangan. Kaka-open ko lang.
Yan, si Diyosa na lupa, hindi na kita bibigyan ng ano, ng tawag dyan. Bigyan pa ba kita ng ano? Hello, Palawan. Mega love shoutout po sa'yo. Yan, bubunot na tayo ng mananalo ngayon. 250, tsaka yung grand prize. Grand prize! 500 pesos. Yan. Pa-share lang namin. Pa-share, di ba? Pa-share lang ng blessings. Ayan, ng aking brother. Nabigay na sa inyo yung mga banana nyo, ha? Tapos yung WH, okay na. Kaso si Ate Renel, yung ibibigay niya yata na ano, bibigay niya sa iba. Pero na-play ko na si ate, okay lang naman. Kaya alamin ko kung kanina niya ibibigay yung kanyang sponsor. Uulitin ko na lang ulit. Pero na-play ko na si Ate Renel. Hindi lang ako naka-update. Sorry po. Yan, nandiyan na aking brother. Papasok na siya. Naghahangpon ko. Diyosa ng liwanag. Yan, tinatamsak na lahat ng Diyosa ko. Dami kasing napanalunan yan eh. Congratulations, may bagong computer. Ay, laptop pala. May bago siyang laptop. Sana may sponsor, oy. Yan, ipipin ko yung premiere ko. May premiere din yata si brother. Lahat sila hubad. Kasi kung saan ka pumupunta, kaya yung iba hindi hubad. Pinapasyal mo kasi yung ano eh, lagi ka nahuhubaran. Hello for Brioden. Hindi ako makabigkas Brioden. Hello po, may club shoutout po sa'yo. Diyosa ng pag-ibig, hello. Yan si Diyosa. Tinatamsak niya lahat. Magpapalit lang ako ng shirt. Ay, Buraiden. Ano yan, kuya? Buraiden? Buraiden. Balita ko, may Gcash daw po dito. Opo, meron. Meron ka bang entry dito? Yan, bubunot na ako ng manalo. 250 yun. Ano, saan bang entry sa Premier? Entry sa Premier? Opo, kuya, may entry doon. Sige. May entry tayo sa Premier, kaya pumunta kayo doon, magbakas. So, gagawa pa ako ng entry nyo ngayon, ha? Kukuha lang ako ng band paper. Nandito nyo yung mga ano nyo. Yung entry nyo pa nun. Sa Premier na lang ako kukuha ng entry at saka dito. Ito yun. Ang mananalo is may pera. Hala, hindi ko pa alam kung nakapag-entry po ako. Saan po yung Premier? Nakapin po. Sige, mag-entry ka na. Dali, baka malay mo. Mag-entry ka doon, tapos mag-entry ka dito. O, ikaw pa manalo. Kaya, ipasok mo na lahat ng alagad mo. Saglit, kukuha ako ng bond paper. Ha? Saglit lang. Laliwala niya ko dahil sa'yo. Diyosa ng hayop, tamsak yan. Nagkaitagal ko rin binubuo.
So what are you doing po? Ha? Why are you playing? Host, pwede po bang magpa-entry? Fairfax. Opo, sige. Yan, nimikli na yung buhok ko. Bagay ka ba yung ganito? Diba? Ano yan? Florodel? Saglit, saglit. Magugupit ako. Lista mo na yung mga nasa premiere. Opo. Kasi alam ko hindi ako magpapaano ngayon, pero gawin ko na. Maya pa kami punta kay Mama. Kaya bilisan na, bilisan. Bilisan na natin. Aray. Cavite, no. Thumbs up. Lias, si brother yan, si brother. Okay. Titignan ko yung tao sa premiere. Aha, natawa ako sa Cavite. Ano pa pagbikas? Cavite. Ano ba? Natawanan ako ni Diyos. Hindi ko talaga mananalo dito sa akin. Bahala ka dyan. Tatanggalin ko yung enter mo. Tamsak. Sino yan? Togegaraw. Hello, Togegaraw. O, andito ako sa premiere, ah. Nandito si Kuya. Hindi ko nalilista si Kuya. Lugar kasi yon, Cavite. Ah. Cavite. Cavite. Oh. Diba? Pangit pala pag may klibok ko, no? Hindi talaga bagay sa akin pag ganito. Kailangan mahabal. Malolos. Tinatawanan mo ko, nagaganti talaga ako sa iyo. Sinitong Bangkok. Bangkok, Quezon, Bulacan. Nandito ako sa premiere saglit. Sino yun?
Marilaw me. Si Kuya yan, Marilaw. Boracay, Palawan. Dali na, umpisahan ko na to. Kayo na lang 4. Bully po talaga si Josat eh. Opo, bully talaga yan eh. Pero mabait yan. Kilala ko yan eh. Mula ulo hanggang paa. Chok, chok. Pag na nga ako magsombrero, para lumapad yung buhok. Manahimik ka. Yan, inaaway ka. Di bagay. Wig lang to, wig. Plaridel. Boracay. Palawan. Pusong ligaw, hello po. Mega love shoutout sa'yo. Yan, pa-entry tayo. Mabunot na ako ng mananalo sa 250 at sa 500, ha? Kaya mag-stay kayo. 1 hour lang ako dito. At may trabaho tayo. Hello, pusong ligaw. Sabi ni Josang Bully. Yan, si Brioden ba? Bured. Ang hirap naman bigkasin. Sino tong Abdular? Sorsogon. Wow, pati pangalan ni Bruden di mabasa. Ang hirap kasi pingkusin. Ano, ang daming R. Bulol ako. Hello, New York. Mega love shoutout sa'yo. Thank you so much sa iyong patamsak. New York, you have entry already. Are you English or Filipino or Tagalog? Char. Makulit na diwata. Yan. Yan ah. Yan, si New York. Nalista ko na. Tsaka dito. Burgos North. Tamsak. Hello po. Burgos. May PM ako, host. Bahala ka dyan. Di ko babasahin. Bakit? Pa-PM ka pa. Pa-private ka pa. Bulgar mo yan. Huwag lang masakit. Sige. Pag ako nagalit sa'yo, galit ako. Joke lang. Huwag mo basahin kasi. Papakinggan mo yun. Ano ba yun? Saglit lang. Yun, siguro sasabihin mo kung paano ko bigkasin yung si Bruyod. Basahin mo na lang po, te. Nang malakas yung PM niya. Saglit. Papakinggan ko nga Bruyod. Ano ba kasi yan? Palitan mo nga hindi mabigkas-bigkas kadami-daming R. Davao City. Saglit, nagsusulat ako. Si Jose napaka-istorbo. Naglilista nga ako ng entry nyo. Bahala ka dyan. Di ka man nanalo talaga dito. May PM daw siya. Gusto niyo mapakinggan?
Pakinggan niya, dali. Buraiden. Yung yung Buraiden. Buraiden. Oh, yung Buraiden ha. Okay, Buraiden. Buray na daw kita. Oh, di ba? Thank you so much, Josa. Hindi ko alam big kasi. Buraiden. Oh, alam ko na bala. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Buraiden. Galing talaga ng teacher, oh. Oh, binulgar ko, ah. Binulgar ko. Love you, te. Oh, di ba? Buraiden. Burahin na lang. Buraiden pang nalalaman. Joke lang po. Macho talaga ako. Buraiden. Gasahin kita dyan. Oy, bad. Bad si Josa. Ba't wala sila Rene, Ate Renel, sila Nes, sila Vergara. Yan si Lilay. Ayan, nakuha na. Yan, nakuha ko na. Buraiden. Burahin. Opo, nakuha ko na. 0. Hello, Ben Riosa. Hello, mega love shoutout sa'yo. Hello po. Yan, may entry na po ikaw. May entry na po. Bubunot na po tayo ng 250 na mananalo tsaka isang 500. Tawan-tawa, Diyos ha. Tawan-tawa. Uy, tawagin nyo na sila Aiza tsaka sila Nes. Dali na, tama ng pa-entry. Hello, Oliver. Hello po, may club shoutout sa'yo. Dali, mag-1 hour lang ako. Diyos ko, Lord. Olive pala, Oliver. Oliver. 50-50 na lang po para marami. Lugi kay Diyos sa daming alaga. 50-50 ano? 50-50 Gcash. Shoutout to Joanna. May kalab shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak mo. Jenny. Saglit, di ko pa nalista si ano. Marami talagang alagad niya si Josa. Lahat nakalista. Sandamakmak. Pero ano, inaano naman niya yung mapapanalunan niya. Dinodonate niya. Dinodonate. Hello, Ate Renel. May kalab shoutout po sa'yo. Ate Renel, ano ba yung ipi-play ko? Anong pangalan niya? Papasa ako dun yung ano niya. Kasi na-play po kita. Tapos, sabi mo, sponsor mo yung wash and hour mo sa iba. Ipi-play ko na lang po ulit. Di ko pa na-play ulit. Sinabi mo, hindi nakalimutan ko eh. Hello, Aiza. Mega love shoutout sa'yo. Thank you so much. Hello po sa lahat. Sabi ni Ate Renel, nagising na ako. Yan. Nagising tayo sa ingin ni Josa. Si Josa kasi tawan-tawa sa akin. Ganda po ng host. Salamat, Ven. Ang pogi mo rin. Hello, Josa Pantasya. Na-share ko na po sa kanila host. Thank you so much. Hello, Emslyn Recipe. Sis, your yung Gcash ko po, wala pa? Wala pa ba? Oo, meron pa akong di nabibigay. Meron pa si sino si Jocelyn Villen? Siya yung nanalo ng 20. Uy, sino si Emsley?
Emslyn, ano pa ba yung sa'yo? Anong pangalan mo? Si Jocelyn Belen ba? Si Jocelyn na lang hindi ko nabibigay, oh. Isa, 20. Yun, tapos the rest, tapos na po sila. Yan, naikis na sila. Adeline Ferres. Magkanin sa'yo? Magkanin sa'yo, Adeline? Hello daw, sabi ni Ben. Tamsakdan. Jose Lau Mark Tolentino. Ay, Tolentino. Yan, saglit ha. Ano? Emslyn ba yun? Hello, Joanna Cabantes. Welcome to my, ano ba yun? Member. Thank you po. Thank you. Thank you so much. Yan, I have a new member. Salamat sa palablab. Hello, Sofia Amira. Ate Renel, ipiin mo sa akin yung ano, ipi-play ko. Dali, mag-umpisa na tayo. Magkakalahating oras na ako, 27. Pag kalahating oras na po, bubunot na ako ng mananalo, ha? Kaya stay lang. 50 Gcash po at 20 banana po. Kuya, nandiyan ka pa? Ah, oo, ikaw yung 20. Ay, yung kay Diyosa palang nabigay. Kuya, ipiin mo ko ano, Emslyn, sa aking page. Diyan di vlog din sa page, sa Facebook, ha? Walang forever, Tamsakdan host. Thank you so much. Paki-PM ako, Emslyn. Dali para makabunot na. Nitro. Sino si Nitro? Nitro H15. Salamat sa patamsak nyo. Kilay here, Emslyn Recipe. Yan si kuya ko po magbibigay ng banana. Kung friend mo po siya, paki-PM na lang po siya. No, Emslyn, siya magbibigay ng banana, ha? Ngayon po, yung raffle mo. Opo, ngayon na po. Dalawang 250. O gusto nyo, gawin na lang natin tagi-100 para mas maraming manalo, no? Kasi pag 250, dalawa lang yung magbubunot. Tapos isang grand prize natin is 500 pesos. Ang laki-laki. Joke. Noted, Sisi. Thank you so much po sa pag-intindi, Emslyn. Yan, nalista ko na kayong lahat, ha. Yung naka-pin, please, patamsak naman ako. Premiere ko yan. Kukuha rin ako doon ng entry nyo ngayon, ha. Pupunta na ako doon ngayon, ha. Kasi nalista ko na yung iba doon. Kaya nandito ako sa premiere ngayon. Tamsakan nyo na yung premiere ngayon. Maglilista na rin ako ngayon dito. Nandito na ako, ha. Dali para makaumpisa na tayo. 29 na. 30 seconds na lang. Sabang buhay. Puerto Princesa. Adeline, kaloka ka, Mars. Doon na po, host. Saan nakapin? Okay. Okay, Jonah. Thank you so much. Di pa kita nalista. Hello, Shasha. Shasha Padilla. Shasha Cruz. Hello, Shasha. Saglit, para akong narip, ah. Buko. Punta kayo sa nakapin, please. Nandito ako ngayon. Yan, nandito si Shasha. Dalawa na gagawin ko. Entry mo dito sa tapos entry mo dito sa live natin. Yan, sige, mag-uumpisa na tayo, ha.
Nandiyan ka pa, Diyosa. Si Ace Key Love. Yan, nandito na rin sa Ate Renel. Ate Renel, paano mo sa akin yung i-play ko? Hindi ko pa yun na-play sa sponsor mo. Pero na-play na kita. Pero i-play ko pa rin yung sinabi mong pagbibigyan mo po. Hello, Aya 14. Mega love shoutout sa'yo. Yan, naka-hide po ako. Yan, sorry. Yan na, meron ka ng Hello, Heidi ba sa Tamsakdan? Heidi, Lay. Hello, Heidi. Okay na, alis na ako sa Primera. Dito na ako sa sa live natin. Okay ba sa inyo yan? Bubunot ako na yung tagto 250, gagawin na natin tag 100 para mas maraming manalo. Okay ba sa inyo? Kasi pag 250 lang, dalawa lang po mananalo. Tamsak, Aya 14, thank you so much. Hello, Aya, sabi ni Diyosa. Dan sa nakapin po host. Say it. Yan, thank you so much. Dilista na rin kita. Meron ka ng entry. Dalawa yung entry mo. Isa sa premiere at isa dito, ha? May PM ako sa'yo. May PM si brother. Ilista mo lahat. Ay, binasa pa. PM mo din ako. Walang iya ka talaga, Diyosa. Dan, sana ka-email po, MM. Yan. Okay na, tama na entry, last na yan si MM. Pupunutin na natin. Okay ba sa inyo? Okay sa inyo, tagi 100 na lang yan, hindi na 250. Brioden. Eto na naman tayo. Sige, bunot na. O, sige na, sabi na Ate Renel. Go. Okay lang, host. Okay. Para 5 yung mananalo, no? Kayo lang naman mananalo na nandyan eh. Saglit, ilista ko muna si MM. MM, Lumanlan. Si I love you pa. Joanna, Renel Santos, thank you po. Balikan po kita, nalista ko na. Painitin ko lang po para di malagas. Yan, sabi ni Joanna. Okay na, bubunot na ako. Nagmamadali rin kayo, no? May pupuntahan kayo, no? Buti 1 hour lang ako. Dali pa 4K nyo ulit ako para entry ulit tayo. Taglit lang. Lilista ko lang yung isang Diyosa ni Sino yun? Diyosa Fantasy. Baka sabihin niya hindi ko siya nililista. Pero totoo hindi ko na nililista. Labas dyan si Cavite. Sige na, bolt na nga. Tagal. Kahit saan man tayo magpunta. Okay. 5 yung mananalo tag 100 ha. Okay. Brioden, hoy, naka-LS ka. Wala ka doon. Ako lang ang nakabantay.
Cavite pala. Kainistong si ano. Alala ka live pala si Brioden. Brioden. Check mo na lang maya. Okay na. Punot na ako ha. Diyosa Pantasya, shoutout, sabi ni Joanna. Okay, magdasal na tayo. Sana po di manalo si Diyosa. Sino yung sino yung pabor doon? Sana di manalo si Diyosa. Di Mr. Kilay, design, yes po. 142. Oh my God. Ano yung 142? Pero din, nakabantay si Renel Santos. Go na, mag-pray na tayo. Sana di manalo si Diyos. Okay, 5 taga 100. Daming entry host. Oo, maraming entry yan. Lahat ng alagad, kaya ang dami kong tamsa ko. Pareho sila ni brother. Grabe dito. Sana manalo si Josa. Oh, may kakampi ka si Ate Renel ngayon ha. At least may kakampi ka, bumabawi si Ate Renel. Oy, Burden, hello. Hello. Okay. So, 100 na, 500. Okay, bubunot na ako. Hindi ako nakatingin. Isa. Hello, Adeline. Si Vergara Banji. Hindi nyo makita yung sulat. Oh, si Vergara. Parang pang grade 1 yung sulat ko. Sana manalo tayong lahat. Si Vergara, 10. Vergara. 9. Nasa grocery siya. Oh, so wala siya. Hindi siya panalo. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Okay. Wala po siya. Sorry. Unfair po pag wala tapos diba? Hello po, Mr. Zoo. Yan. Isulat natin si Mr. Zoo ha. Kasi lagi po siyang nandyan. Pag ako ay para po. Mr. Zoo. Mr. Sue, sabi natin, salamat po sa member, kapatid ko, Joanna, sabi ng aking brother. Okay na? Okay, walang nanalo kasi wala si Vergara. Okay, eto na, kukuha ako. Boy Pangarap. Nandyan ba? Yan, si Boy Pangarap. Di lang makita yung A ko, ha? 10, 9, unboxing package. 8, 7, 6, 5. Boy Pangarap po. 4, 3, 2, 1. Okay, wala si Boy Pangarap po, ah. Wala si Boy Pangarap. Di, Mr. Kilay, thank you. Sige, check ko po. Thank you. Yan, sabi ni Joanna. Okay. Nangangarap pa si Boy Host. Okay, bunot ulit tayo, guys. Okay, si Nes Vergara. Diyan ba si Nes?
Ikaw po host, pangarap ko. Sabi ni Rayoso. Nes Vergara, hello! Andiyan ka ba? 10, 9. Siya rin ba yan? 8, 7, 6, 5, 4. Yan sabi ng kuya ko, Ben Rayoso, yung totoo. Kapatid ni Vergara, wala sila lahat. Sorry. So, wala sila na. Magulat ulit tayo para matapos na. Mag-1 hour na ako host. Baka tulog yan. Baka tulog. Sorry po. Bunot ulit tayo. Ay, wala to sa Lhynzkie TV. Wala siya. Lhynzkie TV. Yan. Kilala ko to. Wala siya dyan. Wala. Panggabi work nila. Wala si Chelsea dyan. 10, 9, 8, 7. Wala. Hindi ko siya nakita kanina talaga. Sige. Bunod na ulit tayo. Jessie Panday TV. Yan si Jessie Panday TV. Nandyan ba siya? 10, 9, 8, 7, 6. Diyos ko, nag-PM ako kay Vergara sister, di nag-reply. What? Okay, wala siya. Wala si Jessie Panday. Okay, bunot ulit. Sayang. Sorry, kailangan natin matapos na to. Mag-1 hour na tayo. Janes Mecado. Janes Mecado. 10, 9, 8. Ako po, sa Irene, tumawag ako, wala nga daw. Sorry po. Si Jan, nandiyan ba si Jan Mecado? Janes Mecado. Mercado. Oo, kulang pala ng R. Janes, kilala mo to, Terem? Madaming wala. 10 kami nandito, present. Andyan siya. Okay. Diyan, pa-PM ako sa ano ko sa page ko. Yan, ililista na kita. Yan, number 1. Okay, bunot na ulit. Mga junakis nila. Mga junakis nila. Okay, 1 down. Tignan nyo, hindi nabubuno si Josa. Sorry. Ito na pala si Josa. Munzter Po. Science Ines, 2 sana. Opo. Si Kuya yata to. Munzter Po. Wala to. Hindi to nagko-comment eh. 10. Wala yan. Okay. Basta sabi ni brother, wala. Jocelyn Namoka. 10, 9, 8. Donate po daw ni Vangeline Vergara. Donate niya daw kay Vergara Vangeline yung kay Nis.
Alin, wala naman siyang present po. Si Jocelyn nandyan po. Jocelyn Namoka. 10, 9, 8, 7, 6. Sa mga donate guys, PM nyo na lang siya. Yan, sabi ng aking brother. Sa mga donate, just PM. Host, andito lang kami. Pangalan namin. Bunutin. Yan si Nes. Donate kay Evangeline. Sige po, PM lang po. Si Jocelyn wala. Okay. Dali, para matapos na. Yung sa akin po, donate po kay Vergara Evangeline. Yun sa'yo, donate kay Vergara Evangeline. Okay. Vergara. Okay po. Gets ko na po. Okay. Ay! Sabi hindi mabubunot to eh. Diyosa ng Fantasia. Wala siya, no? Diyos sa Fantasia. 10, 9, 8. Pag Diyosa, ang ganda ng sulat ko. Limited kasing oras ng host. Salamat. Dalian nyo. Diyos sa Fantasia. Wala siya, no? Yan, wala siya. Yan. Diyos sa Fantasia. Fantasia. Okay, next. Magkano po price, Jendi? 100 pesos po. Gcash po. Yan. Depende po sa inyo kung Gcash or load. Okay po? Basta PM na lang po. Yan, sabi ni Mr. Zoo, naglaban ng mga buhok para sa LS mamaya. Wala, sabi ni Kuya Mute. Aling wala po? Diyos me, magbingi-bingihan ko host. Tamaan ka sa akin. 100 Janice. Uy, si Mr. Zoo! Kakaano lang niya kanina, kaka-entry niya, di ba? Mr. Zoo, nanalo ka po. Yan, si Mr. Zoo nanalo, 100 pesos or load. Yan, o, di ba? Pambatang sulat. Okay. Mr. Zoo. Dalawa na lang, Dalian ko, Mr. Zoo. Ano pa PM? Donate po ni Mr. Zoo. Puro donate si Wow, congratulations. Swerte talaga yung si Mr. Zoo. Kasi yung niya, yung picture niya sa may may neck, parang ribbon dito. Mr. Zoo, Mr. Zoo, Shara, sabi ni Joanna, ang saya. Ang saya niya kasi nanalo siya. Sige, dalawa pa, guys. Hello, Isa Perez. Thank you so much, Cici. Adilyn, hello. Yan, dalawa pa ha. Dalawa pa. Dali, mag-1 hour na tayo. Oh, saan ka pa? Dodonate niya rin to. Junior Umala, may brother. Hello, brother. Wala ka dyan, brother. Akin ulit yan. Ang kapal ng mukha mo, Diyosa. May brother nandyan. Junior Umalang, aking brother. Wala siya? 10, 9, 8. Yan, sabi ni Mr. Zoo, Ma'am Joanna, Cervantes, Ma'am Adeline, hello, sabi niya. Nandiyan ba si Junior Umala? Junior Umala, nandiyan ba si Junior Umala? Wala yan, host. Bakit wala? Nandiyan yun. Pag si Kuya nanalo, ayaw nyo, dodonate nyo rin sa inyo, bala kayo dyan. Asan na? Hello po. Ayan si Adeline. Wala si Junior Umala. Sige, wala. O sige na, wala na nga. Pinaubaya na sa inyo. Nagka-count na siya. Ay, kuya, kinakauntan ka ni Diyosa. Bala, sige, andito.
Si Junior Umalay na bunot. Wala na si Junior Umalo. Okay, bubunot na ako para dapat yung Junior ang lumabas. Junior Umala daw, present. Nabasa niyo ba? Hindi ko nabasa. Isa rin bully, no? Ano yan? Dayaan na to. Dayaan na dito. Hoy, Aiza Perez! Yan, nanalo na naman si Aiza Perez. Mr. Zoo, dan na po. 2 premiere yan. May premiere pala si Mr. Zoo. Mr. Zoo, mamaya po ha, kasi po limited lang po yung aking oras. Yan si Aiza Perez. Aiza, PM ulit ako ha. Thank you, Aiza. Yan, laging nandyan kayo. Salamat sa inyong lahat. Kaya palaguin ang ating mga YT. Wow, congrats, Sisi. Sabi ni Diyos sa tamsak po. Hello, yan. Sino yan? Si Minnie Mouse. Hello, Minnie Mouse. Isulat pa natin si Minnie Mouse. Baka makahabol sa ano. Yan, Minnie Mouse. Ito na yung ano. Sakat si Daisy Duck. Sulat ko lang si Minnie Mouse, guys. Saglit lang. Kasi para may entry sila, ha? Minnie Mouse. Yahoo! Name ko na. Bunutin mo, host. Si Adeline. Minnie Mouse. Saglit lang. Lalagay ko lang entry nila. Tsaka isa pang 100, no? Daisy Duck. Okay na? Okay ulit. Aiza Perez. Yan. Sabi ni Sir Peter Pan, hello po. Mega love shoutout sa'yo. Thank you po sa patamsak mo. Lista ko na rin po kayo ha. Ngayon po ako bubunot ng mga entry nyo sa aking second pag-share ng tag 250 po sana. Kaso, ginawa na po namin 5 taga 100 para po maraming manalo. Tsaka po yung iba naman is dinodonate naman po nila. Yan. O mag-ano ulit kayo yung 500 pesos. Isa lang ba ulit? So may isa pa tayo, guys. May isa pa tayo 100 pesos ha. Okay na. Dali mag-1 hour na ako. Baka dumating sila. Joanna, hello. Shout out Donald Duck. Yan si Donald Duck. Saglit, bigyan natin ng jacket. Hello, Donald Duck. Yan. Mega love shoutout po. Gawin mong lahat tag 100. Okay. Hala, kuya. Paalisin mo na nga si Josa. Josa Espiritu. Ay, malabo. 10. 9. Diyosa Espiritu. Hello, Marilau. Hello po, Marilau. Tamsak. Thank you po. Diyosa Espiritu. Ayan, Diyosa. Bahala kayo dyan. Si Kuya na nagbilang sa'yo. Diyosa Espiritu. Kuya, binilisan nyo. Oy, naka 200 na si Joseph. Dali sabihin nyo, donate. Nakakarami na si Joseph. O sige, tag 100 na ulit, na. Yung 500. So, 5 ulit tayo. 5 tag 100 ulit. 5 ulit tayo, guys. Tamsa, kaya nandiyan si Vergara, kadarating lang. Sige, marami pa namang entry si Vergara. Nabunot ka kanina. Pero meron siya yung nag-donate. Si John Nes Mercado. Sisi. Okay, may 5 pa tayo, guys. Bilisan na natin, please. Sweet message from American husband. Yan, sabi ni Joanna. Congrats, Josa. Congrats talaga yan. Okay, Ben Rayosa. Nandiyan ka po. 100 pesos.
Ven Rayosa, nandyan ka, Ven? 10, 9, 8, 7, Ven Rayosa. Asa na siya? Ven Rayosa, please present. 100 pesos. Ang bilis ni Kuya magbilang. Di pa nga ako nagsa-start. Nagbilang na siya. Ven Rayosa, present. Nandyan po siya, Kuya. Ay, okay. Okay, bunot ulit tayo, guys. Nandiyan na si Ana Vergara. Piste yung design na yan. Sabi ni Josa. Ang bilis magbilang ni Kuya, no, Josa? Pinainit mo kasi ulo niya. Okay na, Ben. Thank you so much, Ben. Okay, nalista ka na. Nanalo ka ng 100 pesos. Okay, bubunot ako sa ilalim kasi sa ilalim is nandiyan na sa Kuya. Si Aiza. Si Aiza ulit. Aiza lang nilagay ko. Siya talaga yan. Si Aiza. Aiza, 10, 9. Huwag ko nang i-back. Nandiyan naman si Aiza. Yan si Aiza yan. Aiza. Baka sabihin nyo ano. Oh, Aiza. Z yan, hindi si. Ako yung nagsulat, hindi kayo. Okay, si Aiza ulit. Okay, 3 pa. Lagi akong present sa'yo, host. Oo, lagi siyang present kasi lagi siyang may paeg. Wala si Adeline, nalulungkot na siya. Nabubunot. Pipikit ako. Mamaya si Adeline na to. Wag lang si Josa. TY po. Yan. Stream Delicious. Si Vergara to. Stream Delicious. 10. Na malabo. Oh, Stream Delicious. Si Vergara yan. Kasi ano. Oh, diba? Sabi ko sa'yo, si Stream Delicious. Yay! Nanalo. Diba? Okay, 2 pa, guys. 2 pa. Congrats! So, 2 kay Josa, 2 kay Si Mr. So, ang laki talaga. Kasi kararating niya lang. Tapos may na siya. Yay! Congratulations! Tikbalang ako. Nandyan ba siya? Tikbalang. Mag-1 hour na ako, guys. Tikbalang. Nandyan ba? Thank you. Hello. Always. Congrats. Tikbalang ako. 10. 9. 8. 7. 6. Nandiyan ba si Tikbalang? Wala. Nasa puno. Nagmamadali si Adeline, no? Hello po, Joanna. Sabi niya. Sabi ni Marilu. Okay, wala. Wala si Tikbalang. Ilan pa to? 2 pa, guys. Yan, yung saglit. Nagbabasi kuya ng patamsakan natin, ha. May meron tayong special winner mamaya. Yan yung naka-paid. Kailangan nandyan kayong lahat. Si Rosalie Alfonso. Nandyan ba si Rosalie? Hindi ko nakita to. Si Rosalie Alfonso. Yan, nandyan ba? Vergara, may PM po ako. Si Josa laging may PM. Rosalie Alfonso. Ay, nandyan. Nandyan si Rosalie. Congrats sa'yo, Rosalie. Ay, Rosalie. Rosalie tuloy. Rosalie Alfonso. Yan.
Okay, last one na tayo Andyan host. Yan, sabi nilang lahat nandyan. Congrats, congrats. Okay, last one. 1 hour na ako, guys. Okay, last one na tayo. Last one. Congrats sa mga nanalo. Last one na tayo. 1 hour na po tayo. Si Lani! Nandyan ba si Lani? After mo sis, go na ako sa pa-entry ko sa last... sige. Andyan ba si Lani? 10. Sagad din makita yung Lani. Yan si Lani. Nandyan ba? 10, 9, 7, 6. Hindi ako swerte ngayon. Sabi ni Adeline. Sorry. Wala yata si Lani. Okay, bunot tayo ulit. Wala siya. Okay, last one. Last one ulit tayo. Wala si Lani. Parehas tayo, Adeline. Ikaw na nga yan mabubunot. Oo, ikaw na to. Last na tayo. Pa-end ni host. Ano? Pa-end ni host. Lilipat po tayo kay kapatid Bochok. Sa gray. Marami din po kayong makukuhang ayuda. Opo, bababa. Pupunta ako doon sa end. Saglit. Basta, saglit lang. Sabi ni Kuya. Pupunta tayo doon. Roxy RH Vlog. Di atay. Ayusin mo. Sino to si Roxy? Roxy RH Vlog. Di atay. Di atay. Hindi si Rose Lia. Hindi si Rose. Ayan, oo. Hindi, malabo. Rose, di ba? Roxy RH Vlog. Galit na si Nandito ba yan? Si Roxy RH Vlog. Renel, parehas ba kami ni At Renel, huwag ka na maingay. Diba? Marami kasi mga R, bolol. Kala ko ako, sabi ni Rose. Roxy, wala siya. Sige, bunot na tayo ulit. Dali, last one. Tapos meron tayong bababa ni Kuya yung pupuntahan natin. Pupunta ako doon. Tawan-tawa, Diyos, ikakakal ko yung panalo mo. Tawan-tawa ka, Last one. Dali, 1 hour na ako. Sophia Amara. Nandiyan ba si Sophia? Ay, malabo. Malabo. Makakatulog ako nang nakasmile. Sophia Amara. Hello po. Sophia. Wow, congrats si Sophia. Congrats, Sophia. Labas na. 10, 9. Si Aiza yan? Uy, ang galing naman ni Sophia. Okay. Basta PM po. Okay, yung last. Ibababa ni Kuya. Punta tayong lahat doon. Ipi-play ko ng mag 24 hours. Si Kuya mamimili doon. Kung sino yung nandun. Kuya, baba mo na. Mag-end na ako. Baba mo na, Kuya. Pupunta sila doon. Tapos ikaw na. Pupunta rin pala ako. Okay, thank you so much sa inyong lahat. So, ito na yung mga nanalo. Mag-PM na lang kayo. 10 tago 100. Thank you so much sa inyo. Natapos na rin ang aking pag-share ng blessings. Kaya, after, siguro, 5K ulit. So, doon po ulit tayo pag naka 5K na ako.
pag naka 5K, ano tayo, doon na po ulit tayo mag-share kasi medyo busy po talaga. Pasensya na kayo kasi nagdalawang ano tayo ngayon. Nagdalawang LS. Salamat ho, sabi ni Diyos. Ayan, ibababa ni Kuya yung pupuntahan natin. Si Kuya ang mamimili doon, hindi ako, ha? Ibababa na ni Kuya, pupunta rin ako doon. Tapos, ipipm na lang sa akin ni Kuya kung sino yung napili niya doon. Okay po? Okay, go, go, go tayo. Lipat na, lipat na. Thank you so much. God bless. Mag-ingat tayong lahat at lagi tayong mag-pray sa ating mga pinupuntahan. Mag-ingat kayong lahat, ha? Thank you so much, Kuya, aking mga kalablab dyan. Josa, Renel, Aiza. No, hindi ko na maano. Mr. Zu, Vergara, Ness. Yan. Kayong lahat. Mga Diyosa ng liwanag dyan. Yan, salamat sa inyo. Hindi man nakakapunta yung iba, naiintindihan ko. At pasensya na rin kayo. Dan na po host sa nakapin. Yan, sabi ni Joanna. Thank you so much. Yan, punta na tayo sa binaba ni Kuya. At mag-i-end na ako. Pupunta rin ako doon. Mr. Zu, salamat po. Mag-PM po kayo sa aking page. Diyan di vlog po sa Facebook. Yan, thank you so much po. Punta na po tayo doon sa binaba ni Kuya. Si Kuya po ang mamimili ng ipi-play ko. 24 hours. Yan, salamat sa iyo, Vergara. Thank you. Mag-PM lang po yung mga nanalo, ha? Nakakapagod. Nagmamadali kasi ako. Kasi 1 hour na. Mag-start na rin ako sa pa-entry ko. Yan. Punta rin ako sa iyo, Vergara. Punta na ako kay Kuya. End ko na to, ha. Thank you so much. Bye-bye.